What's up sa inyo mga buwang no? So karon day mga buwang no kay mag-reaction video yan ng shit. So di na nato padugayon no. Ato nang sugdan ang atong reaction video. Let's go. Yun na hanggang ngayon, maririnig mo pa rin sa lahat ng istasyon. Hanggang ngayon para akong ibo-ibo kahit di siya bago, di ko uubusin at tapusin at wala. Tagaan na to sila og 1% taman sa 10. Kung unsab sila katsada. Sige. 3, 2, 1. Hey. So ang ako to bilan nyo 5%. 5%. So mayo kay 2% daw siya ikaw sid 6. So mayo kay siya mokiay so may sige mo sayo no si dancer siguro ni dancer. Tagana ko siya og 1. Kung sa ako lang 7%. So dire pika sa bata. Zero siya. Zero. So ako guys, murag dili pa kay siya mayo kay mosayaw, no? Mga dance move sa tana ba? So guys, kanang pagita mangugtian guys, pangit. So ayun guys, taga-ano siya 2% kay di pa siya ka blow mosayaw, no? Di sa kabalo. Ability. Kailangan ba siya? Kailangan pa siyang Gym pa siya. kailangan pa siyang practice. Dili, Milo. Milo. Dito ang sa pagkatulo na ta. So si auntie dito gud siya nagsayaw sa kusina nila kay para di siya makita siyang asawa or si baring uyab. Tata, gid, try na to, larga. So ano, magtanong ato nga TikTok iya. So naana gid siya so ang among kana to is nara to 3 kay mulagi pugong gid kay niya ana gid siya kaayo kay para gid sa kimbot sa iyang sayaw ba. Wala ko 4. To. Debora siya kalibang. So ayun. So ninabot. Kita na ninyo guys na si Sakari bago. So ayun. So tara na mo tagaan na mo gana kanang tagaan na mo percent. Para akong ibo-ibo kahit di siya bago, di ko uubusin at tapusin at wala na. Hindi na masigaw, di ko siya sigaw. 10%. Sa ako, 6% na siya, kaya di pa kaya siya kamalong sa'yo. Di ba kaya, ana biya, tas ana, ang iya kaya, ana man niya, so, Guys, wala ako. wala pa siya training, Mulis ako. 10% na ako kay gwapa kayo. Wala pa siya training. 5%. 5. Sa pagkapan. Ibo-ibo kahit di siya bago, di ko uubusin at tapusin at wala. Diyos ko ate, ang sa kaman, ganun, inaanaman na, huy. Ayaw mo lang. Zero guys. Ang wala pa gani, chill ang ti, ayaw, pag ginanati. Zero ako, ani guys, guys. So, namin karong doon sa dalan, no? Ang gusto na sa imo, te, Ayaw, para di ka, pag ginanati, para di ka mabastos, Para, kwan. So, na pa guys. Ito tiwaso, no? So, ang ako lang kwan sa inyo is, dapat digid mo maginana. Kung gusto mo magsayaw, dapat confident mo sa inyong gisuoton. Pag digid ta inana, para lang makita nga dagantag viewers. Tama. Dili. Ayaw, di na natin next. Tanang tanang. Bawal mag bikini bottom. Ay, pag kwan god, dapat ipakita nimo kung unsa ka nga tao. Dapat di ka kwan sa imong kwan self. Di mo ipakwan gud nya. Para dagan kaya kung views maginani kog suot ayaw. Ayun na guys. Depende na nila kung patok yung sayaw. Kaya kung dili patok yung sayaw, wala. Sayaw ra ang mga kunan na. Yan pag unsa ka kagwapa or unsa imong gisuot basta di patok yung sayaw, wala. So ayun, Marty
So, ayan guys, zero. Zero, ngayon, katurang, Bata man dyan siya guys. dili good guys, zero among gikon siya guys, kato, dapat, iyang gitarong ato, iyang sayaw, dili kay, nagtarong iyang diri. So, kailangan gid siya guys nga, basta. So, Zero. bata man mi, pero kaya na mumutambag, no? So, kailangan gid de, kung ati man kanamon, no? So, ayun, gwapa pa man da kate. Like the day that I met you, they have talked forever, say that you love me, but that Ay na. So, yun. So, pag mo TikTok ka nila, sunod. Di na. So, thank you. Thank you. Para akong Hindi na, ibo-ibo puno si ate, oy. kahit siya magodigo. Uubusin at tapusin at wala na. Hindi na sigaw. Hindi na sigaw. So, ang among kwa na to, ipilay yung score na to, J. 10. 10 ako, 5. kay, may siya mo sayaw o sakto Sayo sa to. yan twerk. Sada yan twerk. O, track na. Hey! So, ayan guys, sa danto, pag-ana niya. So, ano maganda, stepping bet. Ano din, tas ano din, so, sakto kay to. Sakto ka na. So, kung amo kasabutan eh, pag Bisaya mo. Ayan. Ito na, last. Para akong ibo-ibo kahit di siya magodigo. Uubusin at tapusin at wala na. Titigilan ang sigaw. Di ko siya titigilan ang sigaw. So, si ate, tagaan ako si ate og 9 na ako. 10 8, tagaan ako si ate 8. 8. Tagala ko 7. So, dito na ta Derek eh. Dito gananog tanong sa uban. Di ko gananog sa uban. 8 mo. 8 ako So, yun, diri ta. Okay, si ate, kay gwapa. Charot! Yan. So, yun. Diri ta sa amok. Labay-labay lagi guys. Makaulit, kisaba kayo. So, ayun, tanong to mga siguro 3 videos na to, 3 videos or upat ka videos to. Para akong ibo-ibo kahit di siya magodigo. Kasi gamit ni mga makeup ting anong pula kay Mundir eh. Ubusin at tapusin at wala na. Titigilan ang sigaw. Di ko siya titigilan ang sigaw. Then guys, ano siya og 5 nga. Ubusin at wala na. Whoop. Titigilan ang sigaw. Di ko siya titigilan ang sigaw. So 10 to sa pinakauna. 10 sa pinakauna tas 6 dayon sa kuan. Sa sana pangkaduan nga sayo. Sorry guys, niyawa ako kaya nainom mo. yun na hanggang ngayon, maririnig mo pa rin sa lahat ng istasyon. Hanggang ngayon, So what's up sa inyo mga buwang no? So manada itong reaction video. So maura gito mong ma-react sa inyo. So kung gusto pa mag more reaction video, don't forget to follow sa page Claberianong Tabayan og like and share and subscribe sa YouTube channel na mo Claberianong Tabayan. So ayun. So don't forget to like, comment, share, and subscribe. Claberianong Tabayan at your service. And Claberianong Tabayan at your service.